Okay guys, so pasok na tayo dito sa Kumes. Dito kami kumakain ng breakfast, lunch, tsaka dinner, tsaka mga merienda. Pero number one rules dito ay kailangan magugas ka muna ng kamay o warningan ka ng staff captain. Ay mga gamit namin dito, nalinis na nila yan, sanitize na rin para if ever bumalik na sa operation, ready na gamitin ulit ng mga crew. So bali ngayon, sa taas kami kumakain sa may Windjammer, Deck 9, buffet area. So itong area na to, close muna to, bawal muna rito mag-standby. Ito yung stop mess. Yan. Sarado din. Ito para rin sa crew tong area na to. Meron kami dito bar. Football table, billiard. Tapos meron ding kung mahilig kayo sa video games, meron din dito mga PlayStation. So dito na tayo sa deck 5. Ito yung back deck namin. Minsan may dito ginagawa yung mga party. Doon sa kabilang side niyan, smoking area. At ito naman yung gym namin, crew gym. Ayan. So meron kaming guest gym, tsaka meron kaming crew gym. Dito nagpapalakas yung mga crew. That's my eyebrow. Yeah. Dito tayo ngayon sa Masquerade Theater. Dito ginagawa yung mga show. Tara, tingnan natin yung loob. So bali itong Masquerade Theater nandito sa Deck 5 at Deck 6. Dito sa forward sa unahang bahagi ng barko. So meron siyang seating capacity na kulang-kulang 900. Yan. So gabi-gabi dito ginagawa yung mga show, production show. Diyan nagpe-perform yung mga artist. Yan. Tayo ngayon sa Deck 10 sa Solarium Cafe. Tara. Ito yung solarium pool namin. Dito kami nag-duty everyday. Pero ngayon, sarado na siya. Wala na kaming guest. Itong solarium pool, ang schedule nito ay 7 ng umaga hanggang 7 ng gabi. So, hindi allow dito yung mga bata dahil for adult lang tong area na to, especially itong pool. 16 and above lang ang pwede ritong pumasok.
Andito tayo sa Port ng Barbados at katabi natin tong Explorer of the Seas. At doon sa kabilang side, katabi natin doon yung Freedom of the Seas. Transfer ng mga crew mula rito sa Vision papuntang Freedom of the Seas. Paalis na tayo ngayon ng Port ng Barbados. Papunta ng Haiti, Labadee, Haiti para magbaba ng mga ilang crew. Good morning guys. Malapit na tayo dito sa port ng Labadee sa Haiti. Bale, ito naman private pag-aari to ng tong area na to, pag-aari ng Royal Caribbean. Yan yung port. So bali magbababa ngayon ng mga crew from Jamaica at saka yung mga taga rito. At saka mga taga Dominican Republic. Katabi rin natin ngayon dito yung Adventure of the Seas. Yan. Siguro magbababa din sila ng mga crew na taga rito. So, saglit lang tayo rito. Nagbaba lang talaga ng crew at paalis na ulit tayo ngayon. Pupunta naman ng Bahamas sa Coco Cay. Good morning guys. Andito na tayo ngayon sa Coco Cay. Isa sa mga isla dito sa Bahamas. Bale, private island to ng Royal Caribbean. So marami tayong katabing barko dito. Dito yung Liberty, Navigator, Symphony, Harmony, Oasis, tsaka yung mga celebrity. Bale, magbababa rin na magpapalitan kasi ng crew ngayon Ang date natin ngayon is May 14. Katabi natin itong Brilliance of the Seas, saka iba pang barko ng Royal Caribbean, saka nandun yung celebrity. Nakikita natin ngayon, binababa na nila yung sentry. Gagamitin ng mga crew para mag-transfer sa Rapsa. Good morning, andito na tayo ngayon sa Miami, Florida. Medyo masama yung panahon ngayon, maulan, tsaka maulap. Medyo malamig din. Magbababa lang kami ng ilang crew, tapos kukuha kami ng mga supply, pagkain. At siguro alis na kami mamayang hapon. May parating pa ng cruise ship Nakikita nyo yung building na yun, yun yung American Airlines Arena. Home ng Miami Heat. Locos. Namatay yung bangka ng pilot. Okay. Patagan dito, inaano tayo. Hi guys, nandito kami ngayon sa Barbados. Naka-port kami ngayon kasi bukas may bababa ng sana matuloy na sila.